Ayan, so what's up mga ka-project? Meron kami ngayong biyahe papuntang Barangay Ricos, Umingan. Tignan natin yung magandang view daw doon or yung sea of clouds nila. So abangan mamaya. Hanap ng matandang ulyanin. May nawawala dito sa aming grupo namin. Ang araw na kaming kasama namin. Sir Harry, nasan ka na? Bes, magparamdam ka. Narito ka, say yes. Kung nandito ka, say yes. Okay, busina mo na lang yung motor ko. Nakapatubok yata. Nakapag-chat pa siya. Shout out kay Ultraba. Shout out kay Jablo. Pablo Jam. Ay, asan ka na? Shout out kay Ultrayanin. Bali yung biyahe po namin mga siguro 20 minutes lang. Hindi na nakita nyo sa video ng one tayo. Aabutin kami ng ilang araw. Finding Harry. Kung nakita nyo po si Harry, paki-contact na lang po kami. Yung description ba? Yung description. Para magalingan natin. Mula nung natumba siya, nag-focus na lang siya sa daan. Hindi niya na tayo nakita. Kami. Medyo ulyanin na po kasi yun, kaya hindi na po namin alam kung saan pumunta. Nakakardo po siya. Pag parang kardo, yun na po yun. Kardo yan. May reward po kaming ibibigay. Ano yung reward na ibibigay mo? Ayan po, ngayon lang po kayo makakita ng bulbuling kable. Siya na ba yan? Ay, sunod. Ayan na. Andiyan na siya. Sa bali. Siya na yan. Iba pa rin, by motor. Grabe naman. Matakbo eh. Grabe naman yun. So yan, kinakaban na po kami. Medyo bubo na po yung pawis namin. Oo. Medyo kinakaban na talaga. Sumasakit na yung tiyan namin. Kakatawa. Ang tagal eh. Bali 5 kami pero Yung nagdroga na best and din. ayan na po. Sunana na po namin yung kaibigan namin. Mama, sabihin vlog niya na. Grabe. Ang tagal na namin siyang hinahanap. Grabing. Tingnan niyo po parang kardo talaga. Dalisay yan. Ayan. Best, tapos na ako mag-vlog. Okay na, win na tayo. Bali, dito na po kami. Nakakita po kami sa pinakamatas na bundok. Best ko. Grabe ka naman. Kulang ang isa. Medyo hindi po ito nararating ng mga tao. Paano na kayo nakakita ng siklet? Ano tata? Ang tas dito eh. Ganda. Galing nyo lang. Tara mo din. Ayan. So may nakita po kaming demonyo dun. Hindi ko nakuha yung camera. Saan yung demonyo dun? Malaman niyan kasi. Yan. Kita nyo po yan. Demonyo yan. So ito po yung lupain ni Sir Romel. Bali binisita lang. Binisita. Dito lang po. Dito lang siya tumatae. Siguro yung mga bali. Siya. Nagagyan na ate, tibundok mo ah. Bali dito kami sa Mingan Golf Course. Ito yung bagong golf course. Yung lalo yung mga pangmayaman. Mga mayaman lang nakakapasok dito. Kaya pag di ka nakapasok dito, alam mo na. Yung entrance fee po dito 20,000. Babalik sa'yo pag nakauwi ka pa. Kami po yung caretaker dito. Tingnan nyo Kaya yan. pag hindi ka po nakapasok dito, alam mo na, isa kang hampas. Isang slap soil. Yan, tingnan nyo po yan. Yung goal po dun. Yun, yung sa taas dun. Nakikita nyo. Maganda mag-trail dito. Bali yan, pinakita yung bundok yan na po yung Magkataon kwan. na naman tayo, guys. Border ng Sierra Madre. Okay lang best, basta walang mawawala. Oh. Angle mo ba Sa ako kabila, Sierra Padre. Oh, Sierra Padre. Padre pala. Dun yung Madre.
about a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the sun waiting for me. Ako nasa Joseph Pumala. Joseph Pumala. oo kahit ka sa akin, ako sa iyo. Ibig sa kanya, asya din ay sa iyo. Naglalaki ng pero sana lang sabihin ka nakasama ka lang. Pero sana rin, kung tayong dumating pa dyan, iisip ko ang nasabi. Sa una yan, kahit lang maalam ko kung hindi na ako. Ito mga gabi, na mas nauna siya sa'yo kaysa sa akin.